Good morning, guys! Malamig dito sa loob ng bahay, guys. Kaya naka-sweater ako. And I'm having my morning coffee. And also, mag-i-edit ako ng vlog, guys. Para maibigay ako sa inyo na content kahit papaano. So, yeah. And then, mamaya, may appointment ako for my teeth root canal. Kasi, yung ipin ko, guys, itong front teeth, sira siya. Mamamatay yung nerves. So, yeah, kailangang gamutin para hindi siya tuluyang mamatay yung nerves. Tapos, mag-fall out yung teeth ko. So, ayokong mahingo, mapangag ba? Yan ang tawag sa Bisaya, guys, mapangag. So, I'm not ready na mapangag pa. So, let's do the root canal. Dalawang ipin tong sa harap ko, guys. So, mamaya, mga alas 3, aalis ako ng bahay. Unang ipin muna ang, i-treat ng doctor. Tapos, next appointment naman yung pangalawa. Unahin niya yung medyo malala ang kondisyon. So, ayan, guys. Mahirap pag ang ngipin ang magka-problema, guys. Gawa ito ng dalawang beses kasi akong 2 times akong nag-brace. Nung una, nung sa Taiwan, tapos nung nandito ako sa Pilipinas. So, siguro parang na-trauma yung ngipin ko at ito yung naapektahan. So, kaya ganun ang nangyari, guys. So, fingers crossed, okay lang ang lahat. Yes, guys, and this is my coffee. I'm having pumpkin spice coffee. Yes, for this morning. It's so warm and smells good. Sarap. Sarap, guys. So, nakapag ako ng vlog kahapon, guys. Naka-download ako dito ng vlog. Yeah, para may produce ako na content, guys. I'm gonna do this, and then later if I have something to do, I'll let you know, guys. Hi, guys. I'm at the clinic waiting for my doctor. So, pinaupo lang muna ako dito. Ganyan. And he's gonna do this teeth first. Isang ipin lang muna sa ngayon. Ayan. So, yeah. Relax, relax lang. All done. Okay, I see blood in here. Alright. All done, guys. So guys, I'm done with my teeth appointment. I'm gonna come back in 3 weeks for the other side. And then, yeah, he did a root canal. And then, I have two teeth na kailangan ng root canal. So, he did the first one teeth at a time. And I have to come back in 3 weeks. I'm home, guys. Now I can feel the pain. Parang nag-wear out na yung anesthesia. Mag-feel ko na yung pain ng ipin ko, guys. You know what? I probably gonna have ice cream. Oh, Lord. Oh, malamig. Malamig, guys. Alas 5:30 na ng hapon. Paano ba? Okay, dyan lang siya. Aking camera. Ganyan. Aalis kami. Pupunta kami sa eskwelahan kasi kailangan kong bumili ng libro. Tapos, pagkatapos niyan, pupunta kami gym, mag-workout. Tapos, uwi ng bahay. Kasi kailangan kong bumili ng libro eh. Mag-start na yung second, after bakasyon kasi, yung Thanksgiving. Tapos, hindi ako nakapunta ng bakasyon. So, mamaya, may homework ako. Hindi ako makapagpas kasi wala akong libro. Kaya, madalian tong pagpunta namin sa eskwelahan. So, ayan, ang asawa ko na-drive.
lumalabas na kami sa compound. At yan, madilim ngayon. Ayan. Uulan. You think it's gonna rain, honey? I think it's gonna rain. You don't know. Madilim talaga. Alas 5:30 na. Tingnan na. Tingnan natin ang traffic. Sana makaabot kami kasi alas 7 magsara na sila yung bilihan ng libro sa eskwelahan. So hopefully, tinawagan ko yun kanina sabi magbubukas daw sila hanggang alas 7. So sana meron sila. Dumaan tayo sa ilalim ng mga puno kaya dumilim yung camera. Ang layo. Dumadaan kami sa Guitar Hotel. Ang ganda. Tingnan nyo yun, guys. Kaso hindi ko pwede ma-zoom ang camera Walang zoom. May truck nakaharang. Pero ayun siya. Oh, ayan. Ang Guitar Hotel. Ang laki naman ng truck na to. Ayan. Ang ganda ng kulay. Para siyang rainbow. Paiba-iba. Hi guys, nandito kami sa gym ngayon. Dumiretso kami dito after sa school. Hindi na ako nakapag-vlog nung nasa school ako kasi muntik na ako masarahan ng library. So buti na lang naabutan ko, nakabili ako ng libro. Tapos dumiretso kami dito sa gym. Ayan. So ayan siya guys, late na. Late na kami dumating dito guys kasi masyadong traffic. Tapos yung school ko ang layo. Mga plus traffic, mga 1 hour din. So medyo malayo guys. So isang workout lang ang gagawin namin. Mag-cardio workout na kami. And then, yun na. Uwi na kami pagkatapos dito. Here comes Paul. Aki tayo sa taas. Okay. We're going upstairs. Just may upstairs sila. Hindi ito ang usual na gym na pinupuntahan namin. Magbabike. Where? Alright. Lipi lang. Okay. Where should I go, honey? You wanna go there? I'm gonna go over here. Alright. So, ito yung machine ko, guys. Ayan. Tapos, yan sa baba guys. Papakita ko sa inyo. Yan mga nag-workout doon sa baba. So, cardio workout lang ang kaya natin gawin tonight guys. But better than nothing kasi hindi ako nakapag-workout ng ilang days na rin. Tapos na kami mag-workout guys. Pupunta kami in grocery market. Bibili ako ng kasi Paul may bibilhin siya. So, walking distance lang din from here. Ayan lang, kapitbahay dyan. So, yeah, naglalakad kami papunta doon. Thank you. Tapos may Cuban restaurant po dito. Padrenos. Bagong bukas to. Wow, super. Smells so good. Super bango. Depends how long we have to wait. If it's going to be an hour to pick it up, yeah, we can't get it. Yep. So are we going in? We're going to go in. Are we going to go in? Nandito na tayo sa bahay. Kararating lang natin. Yeah, so grocery si Paul. Is this going to be your dinner, honey? Yeah. So, dinner po ito ng asawa ko, guys. Meron siyang mga chicken dito. Okay, so itabi ko lang to. Tapos para sa akin, binilhan niya ako ng Cuban food. So, let's go. So, ito yung dinner ko. Steak siya. Hindi kumakain ng asawa ko ng steak. So, ako lang nag-order. Chicken lang sa kanya. Chicken. So, ito, meron tayong white rice. At ito yung steak. Traditional Cuban marinated steak. This is it. It's my first time. I haven't had this before.
So, it smells good. I'm excited. The sauce. Oh, my sauce pala siya. Ayun, parang pasta. But onions po siya. Ring onions. Came with rice, white rice, and beans. So, ito po siya. Ang black beans, white rice, plantains, and then that is the marinated palomelo Cuban steak. And onions. Let me try. Ito yung beans. You gotta cut your steak. Yeah. Masarap siya. Medyo maalat lang ng konti. But, masarap. Sticky. Very soft. It's good, honey. Sarap na sarap ako sa beans nila. Kailangan kong i-slice ang aking steak. Wanna try something, honey? About the onions? Honey. Good. Onions are good. Masarap. Tama lang yung pagluto niya. Medyo crunchy ng konti. Matamis kasi yellow onions ang gamit. Tingnan natin. Wala akong kutsilyo eh. Pero ito yung pagluto nila ng steak, guys. Para siyang grilled. This is a grilled steak. Manipis lang yung cut niya. Ganyan. Medyo dry konti ang meat.